Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's me again, Gino Mendoza. And for today's video, I will going to unbox again an item that I bought in noon.com, which is a mobile phone, a Xiaomi A3 smartphone. So without further ado, I will start to open or to unbox the Xiaomi A3 smartphone that I ordered in noon.com. So on my last video, I unboxed the Xiaomi Smart Band 4 and the Moza Mini S, and now I ordered another item in noon.com, which is first I ordered the REDMI AIRDOTS from Xiaomi. It's a wireless headset. Yeah, that one. And a mobile phone from noon.com. Recently, I received it yesterday. So, my review regarding this Xiaomi AIRDOTS. Actually, it's a Bluetooth device. It's a wireless Bluetooth device. And nung una, at first, nahirapan ako siyang gamitin kasi hindi ko alam. So, kailangan ko pala siyang i-restart. And then, meron siyang dalawang button. Pag tinanggal mo siya, magbi-blink siya for connecting for Bluetooth device on your mobile phone or your smartphone. Actually, pwedeng gamitin kahit anong smartphone. Tinry ko siya before dun sa Android phone ko, which is okay naman siya. And tinry ko rin siya dun sa iPhone XS Max. So, okay din siya, nagko-connect siya. Nung una, nagtataka ko bakit yung kabilang side lang yung tumutunog. So, I watched some videos on YouTube kung paano siya i-operate. And then nakita ko na kailangan pala siyang i-restart or i-reset para mag-connect dun sa phone para tumunog siya pareho. So, ang review ko dito, so okay naman siya, clear yung sounds. And hindi mo na kailangan ng wire. Kasi pag wire kasi minsan nasasabit. So, pag AirDots lang siya, mabilis lang siyang mag-connect. Convenient siyang gamitin kasi ipapasok mo lang siya dun sa ear mo. So, kung mag-gym ka or babiyahe ka, pwede mo siyang gamitin. Convenient. Pero, depende naman yan sa type mo kung paano, kung mas gusto mo ba kung yung may wired o yung wireless. So, para sa akin, okay siyang gamitin. So, for me, Xiaomi or Xiaomi Redmi AirDots, thumbs up. So without further ado, let's start to unbox the other item that I bought in noon.com, which is the Xiaomi Mi A3. Actually, ito yung recent na Xiaomi device or smartphone na nirelease nila. Nirelease siya last July 2019. And then, ang ginagamit ko ngayon for vlogging is yung Xiaomi A2. So, itong Xiaomi Mi A3, meron siyang 42 megapixel camera, 8 and 2. So, triple camera siya. And then, yung selfie AI camera niya is 32 megapixel. So, tingnan natin kung gaano kaganda itong Android phone na to. Okay, let's start to open. So, another packaging. So, okay yung packaging niya. Kasi yung packaging niya is bubble wrap. Tumutunog-tunog siya. So, talagang secured yung item mo. Guys. Ayan po. So, Xiaomi Mi A3. Ito yung logo niya, and ito yung unit niya. So, it's an Android One camera with Google Assistant. So,
A3, Mi A3, dual SIM. So, dual SIM siya. Yun naman kasi mostly sa mga Android phone ngayon, lagi siyang dual SIM. And dual standby. And meron siyang 48 megapixel AI triple camera, ultra wide angle. And then guys, yung kanyang battery is 4030 mAh. So high capacity battery. So ibig sabihin matagal siyang ma-lowbat. And support with 18 watts fast charger and fast in-screen fingerprint sensor. So kung sa Xiaomi A2, yung fingerprint niya is nasa likod, dito sa Mi A3 screen sensor siya. And Qualcomm Snapdragon 665 high performance processor. So eto siya ngayon. So ngayon, since naka-package siya or naka-sealed siya with plastic, ngayon i-open ko na siya. So stay tuned. So, start na natin, i-open siya. Open natin yung plastic kasi nakasealed siya doon yung plastic. So, again guys, always remember na pag bibili tayo ng item, don't forget to keep the receipt and check the manual. Yun ang pinaka-importante. So, ito na siya. Then, open na natin siya. So, ito siya. Actually, yung kinuha kong model or color ng phone is color blue. Meron siyang 3 colors. Meron siyang black, meron siyang blue, and meron siyang white. So, siya. First, manual. Yung manual niya. Another manual. So, dalawa yung manual niya. And may dito siyang cover o yung case niya. Transparent case. Ayan, may dito siya niyan. Yung phone. Yung phone niya. Actually, itong phone na to, yung size niya, nakalagay ba dito kung ano yung size niya? Check natin later kung anong size ng phone. Pero tingin ko, kasi laki lang siya ng iPhone 6. So, ito yung phone. So, kuno ko color blue. Not just blue. And inside the box, of course, yung USB connector niya and charger, yung adapter. Meron siyang headset. So, wala siyang kasamang headset. Wala siyang kasamang headset. Pero, sa phone niya, ay meron siyang plug for headset. Pero yung Xiaomi A2, actually, wala rin siyang kasamang headset. Pero, meron siyang adapter para sa headset. So, it means separate siya. Hindi kagaya ng A3 na meron siyang jack, hole jack para sa headset. Pero yung A2, meron siyang adapter, kagaya siya ng iPhone na sinasalpak siya o i-insert siya dun sa
sa charger port, tapos meron siyang wire, tapos meron siyang jack doon para doon sa headset. So wala rin siya kasamang headset. So ito yung laman niya. And nasaan yung pin? Hindi ko pa nakikita yung pin. Alam ko may kasama tong pin. Ito, nandito sa loob. Ayan. Yung pin para sa ito, para sa SIM card. So again guys, itong phone na to is an Android One phone. It's I think it's 9.0 version siya ng Android. Actually, nagustuhan ko tong phone na to kasi yung camera niya is 42 megapixel, which is ang ganda niya. Parang maganda siyang pang selfie actually. Ngayon, meron siyang screen protector. Ayan. And it's color blue. Actually, yung screen protector niya sa back at saka sa harap meron. Pero may nakasulat na logo ng Mi A3. So, 48 megapixel, AI triple camera, ultra wide angle, 4030 mAh battery, high capacity battery, plus screen fingerprint sensor, and Qualcomm Snapdragon 665 high performance processor. So open ko siya. Tignan natin kung gaano siya kaganda. Tinanggal ko na to. Start natin. Turn it on. Android One. So nagse-setup na ako ng phone ngayon. So, ngayon, nanghihingi siya ng for fingerprint kasi nga, fingerprint sensor siya. So, lagay ko na yung fingerprint ko. Nabasa na niya. So, press lang natin hanggang matapos. So, every time na pinapress natin siya, nag-read. Ayan, okay na siya. So, fingerprint okay. Next. Just a second. MI services, user experience program, send diagnostic. Finish. Maybe this one is later. And then, eto na siya. So now, okay na yung phone natin. Nakaset up na siya. Hindi ko pa lang siya nilalagyan ng SIM card. So now, tingnan natin kung anong itsura ng camera. So, sabi nila, 32 megapixel daw to yung front camera niya and ultra wide. Ayan. So, medyo malabo siya. So, testing natin yung picture. So, ito yung itsura ng picture natin. So, napakalinaw. Grabe. Malinaw ng camera niya. Kasi 32 megapixel camera. And then, ito tayo sa portrait. So, ito yung portrait. So, ilalagay ko dito sa video na to kung anong itsura ng tinay ko na photos. So, ito yung 32 megapixel na camera. And then now, tingnan naman natin kung i-back
camera natin siya pag nag-picture. So, ito yung tinatawag ng wide angle. So, marami siyang may night mode, may panorama, may pro, merong portrait, video, and short video. So, ito siya. Ito yung lock niya. Pag gusto mo siyang i-on, fingerprint lang na niregister mo kanina, automatic na siya magka-open. So, ito yung new model ng Xiaomi Mi A3. So, ngayon ang gagawin ko dito is yung file nung Xiaomi A2 ko, iba-backup ko dito sa aking Xiaomi A3 kasi para makuha ko yung lahat ng mga videos and files na nakasave dun sa phone ko. So, kailangan ko munang i-backup yung phone ko sa A2 bago ko i-transfer dito sa Xiaomi A3. So guys, thank you for watching and hope you like this video, and don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, Gino Mendoza, and thank you for watching.